Eto, meron kaming Grab. Kasi tinamad kaming magluto. Kasi busy. Meron mga trabahador Hindi kami nagmuwa. makaalis kanina. Oo, dahil pinatanggal namin yung puno. Finally, guys. Thank you, Lord. Before this video, yung pagtanggal ng puno. Oh, tinukay nila. Tsaka chainsaw. At saka ginamitan ng chainsaw, ingay-ingay. Hindi, gusto namin lumabas, hindi kami makalabas kasi nga may mga tao. Ngayon, by the time natapos sila, sabi ni Louie Boy, anong niluto mo ga? Sabi ko, wala. Dahil kasi, dami ng kutsara. Dahil, tingnan natin to. Order na lang kami sa Toll House, guys. From Toll House. Pansit yata yan. Nakapit. Nakapit yan. Ito yung beef ribs. Isa din kami. Pero gusto ko kainin parang lang muna. Pansit lang ako. Ay, kaya alam mo kakain yung Mamaya. Ha? Mamaya. Sirain mo na. Oo. Bakit hindi Ay, mali? mali ang Sabi ko. Ano sinabi mo? Canton? Or what do you call this? Sabi ko pansit bihon. Pansit gisado. Pero tikman natin. Di ba natin na-try naman? Ganyan din ba yan? Oo. Mali lang ang inano ko. In-order ko. Hindi namin natikman ang pansit gisado nila. So, tikman natin. Pero gusto sana namin bihon. Masarap yung bihon. Kinain ka dyan. You want plato? Ayan plato. Ako dito na lang siguro ako kakain. Kain tayo guys. Nag-pray na kami. Ayan. Pansa pa dito pansit bihon. Ito naging pansit gisado. Tingnan ko nga mamaya order ko. Baka mali ako muli. Ito pala dito eh. Meron pa akong mga coupon. Kailangan pala pag mag-order ka, titingnan mo dun sa mga coupon. 3 coupon na gamit ko na pwede silang gamitin magkasabay. Kasi yung iba hindi mo pwedeng pagsabayin. Pero yun siya, may Pwede. pwede siya. Kaya, kasi pagka-grab, syempre mas mahal kaysa doon ka sa tindahan. Diyan, napkin please. Sure! Sure ball. Ayan. Thank you. Dami nito, oh. Pagka pala nasa plato, marami. Pero pagka nandun sa lalagyan, ang liit. Ito, tingnan natin kung ano in-order ko. Ay, mali nga ako. Pansit gisado. Tapos naghahanap ng pasibino. Ay. Bakit nga ganun? Siguro nung nakita lang ako ng pansit na word, yun na yun. No? Siguro. Hindi na nga. Baka naman walang pansit bihon. Ayan, at saka itsura niya kasi, tingnan mo. Siguro nakakita ko ng word ng pansit, at saka itsura niya. Parang bihon lang din. Balik ka na. Wala ga. Palabog hindi rin naka-highlight. Wala ga, yun lang. Balik ka na. Gusto mo ano? Ano? Yung ano ba yung ano natin? Yung binili natin sa ano? Garlic? Garlic. Chili garlic? Chili garlic. Gusto mo? Sure. Okay. Sure. Para dito? Ay, ba't hindi mo ito kakainin din? Hindi na rin. Ang dami nito, oh. Okay siya. Sarap? Sintensyahan natin. Saan natin lalagay? Ito. Wala ito kailan ng plato mo. Wala kang di ako Wala ng plato. Diyan na lang. Sige, sa akin diyan na lang. Dito, oh. So, ganun ka dadami? Baka mada.
Friends, let's eat! Let's eat, guys. Ayan. Kunin nyo na yung pagkain nyo. Ito guys, masarap siya pa. Orange soda. 0. 0 calories. Marami siya, no? Ang liit ng box tingnan, pero pag nasa plato, ang laki. Kaya may nang dami. Sige nga, tagal rin tayo hindi kakain ng pansit gisado, ah. Huh. Atong bugusan, Angel. Sarap na naman. Ito na naman si Boy Sarap. Sarap tong ano, Chili garlic. Chili garlic. Good. Nakakauhaw ito pagkain na ito. Gusto ko rin kainin yung beef. Gusto ko rin kainin. Mamaya na. Pero mamaya na. Ito na lang muna. Sarap yung beef ribs, guys. Very good. Sarap. Ito yung ano, texture chili garlic, oh. Sarap. Yun ang update, guys. Ang puno ng mangga is finally gone. Kaya hindi kami nakapagluto dahil busy. Pagkatapos, in-assemble ko na yung ano, yung binili naming shelf, steel. Ayun, tapos na. Maganda siya. Sturdy. Kaya na busy. Hindi na kami nakapagluto. Sarap. Good. Iniisip ko pa, sabi ko gusto ko try pansit na yung may pansit na ganito. Kaya sabi ko may baboy, hindi kagaya ng pansit na bihon na alam natin na chicken lang nilalagay nila, di ba? Kasi dito naman eh. Ha? Pero ito pala chicken din, no? Hi guys! Sarap ng chili garlic sauce. Ano? Chili garlic. Oil. Papagana. Kain tayo, friend. Dati na yung mga grab na yan, ano? Yeah. May mas mahal na siya ng konti, pero hindi ka naman nag-drive, hindi ka nag-drive papunta doon. Gas, time. Naligo lang ko paglabas ko, maya nandyan na. Ano yun? Para sa mga tamad na tao? Yeah. Ha? It's convenience. Sarap. Solhan.
Pansit. Excuse. Kung gulay niya rin. Ikaw okay ka lang? Yeah. Kasi kung sa bahay nga pansit, ayaw mo ng maraming gulay. Okay lang. Ang sarap, no? Ang sarap. Yeah. Mabubusog ka. So good. Tapos pupunta sana kami sa Ave Buffet Plus. Ay naku. Ano pala? Kasi bago December 14 pala sila na kami yata. Magbukas. Oo nga. Hanggang February 2nd, fully booked sila. Pwede mag-walk in, pero walang Guarantee. hindi guaranteed na makapasok kasi pa mag-aantay ka dun sa labas. Kasi bago kasi maraming tao. At saka parang maganda ang feedback. Kasi international siya na buffet. Buti na lang tinignan natin. Tama yung security. Sabi niya, tingnan mo muna sa Facebook kasi may order. May reservation. Kasi, kung hindi ko tingnan, pumunta lang kami doon. Hirap. Katabi lang siya ng ningnangan. Ang security nga ng ningnangan ng nagsabi sa amin. Baka isa lang may-ari nun, ha? Sarap. Kasi pinapromote ng security. Ano pala ito? Ang product of Korea. Korea ang tulad. Tama-tama yung amount. Yeah. Narinig mo si Sky. Parang busog na ako. Pulig. Hindi mo makakain yan. Mamaya na. Si Sky, nilalaro yung laruan niya. Yung ano niya, si Papi niya, yung stuffed animal niya, si Papi, wala na isang paa. Nabunot na. Tapos si Lamb Chop, meron ng ano dito, hiwa dito. Lumalabas na yung ano, bulak. Konting-konti pa. Nakalang. Yan. Ayun. Yung tinidor na lang. Konti lang ang dami yan. Ilang sugo lang to. Yan. Saan natin binili to? Oh? Yan. Sa David's. Davis? David's. Sa David's Tea House. Sa Davis ba natin binili? Yes. Hindi ba dyan lang sa ano? No, sa David's ko yung binili. Alam sabihin, kung bibili tayo niya, pupunta pa tayo sa Fernando? Ha? Meron namang marami. Ibang brand lang natin. Alam ko ano ang masarap. Hindi, ito. Guaranteed na masarap nito. Kasi, natikman natin Ay, kunin mo yung pangalan. King, wala. Tinignan to. Chili King. Tingnan natin. Nakakabulog na. Excuse, busog na ako. So, ano nang ano doon? After na alis na mangga, ano yung sunod? Pinto. Hindi. Sa linggo, sabi mo? Yung ano pala, yung grading.
Tatabasin yung damo, tapos papantayin yung lupa. Sayang naman ang aking tanim doon. Sabihin ko sa kanila, kung pwede mo i-save, pwede mo i-save. Ang papaya. Nasi-save yun. You know why? Apple papaya ito. So, gilid lang naman sila. Pag inano mo yan, pwede mo siyang tambakan ng konti. You know? Mababaw lang yung ano eh, nakalabas nga yung ibang roots eh. Ubot? Thank you, Lord. Busog ka na, no? Finish? Yung cheeseburger ng Toll House, masarap din. Simpleng-simple lang. Walang mga kung ano-ano. Parang burger lang, tsaka cheese, at tsaka parang dry. So, ibig sabihin, nalagyan pa ng pinto doon. Ayaw mong buksan na lang tong fence dito. Tapos ipasara mo na lang yan doon. Para isang pasukan lang. Excuse. Pwede. Yun nga lang, eventually pagka binenta mo yan, kahit pero matagal pa yun. Sasara mo ulit. Ito, madali lang naman ba yung isara? Hollow blocks lang naman yun. Hollow blocks lang yun. Madali lang. Form lang yun. Madali lang ibalik. Simento lang naman yan. Hollow blocks. Ganun na lang, isara mo na lang yan doon kasi ang pangit ng gaya nung nandun. Na may pinto pa, na pang Inside. pang inside, Indoor. pang indoor ang pinto. Ayoko na ganun. Hindi, kung gusto mo, katulad niya pinto natin dyan, sa gate, yung gano'n, bakal. Pero pasisinsinan ko. Tsaka maliit lang na tubular. Palagay saan? Doon sa pinto, kung lalagyan natin pinto. Ay, hindi na, tapos kawayan yung ano. Okay, paano na lang natin ito pabutas? Hindi nga lang gastos na naman. Gano'n parang gastos. Bubutasin lang yan, tapos papalatadahan, yan lang, i-finish. Maganda lang pa dahil ang host nandyan, no? Tuloy-tuloy. Tama. Yeah, pwede. Ano yun, mga option. Hindi dahil kasi para na ano na. Ano na lang, kawayan na lang yung buo. Yeah. Kagaya doon nung nakita natin, doon may neighbor tayo. Kasi ayaw naman ipapader, guys. Pwede ipaterno sa pader namin. Yung front, diretsuhin mo na lang. Maganda rin siya para, uniform na siya. Para uniform na. Kaya lang, kung eventually, ibebenta mo yan. At hindi gusto nang bibili. Hindi, ang tawag dito, sayang yung ginasta mo doon. Magkano din yung gagasta mo? Hindi, tsaka sabi sa akin ni engineer, ikukuha pa ng permit. Pagka nilagyan ng Wala na kayong permit, sandali lang yun lalakarin Hindi, babayad ka rin doon. No, I know, pero ibig sabihin hindi nga kailangan. Dahil Kaya kasi, nga, hindi na nga kailangan. Dahil kasi kung wala talagang chance na ibibenta mo yun, for example, magpapa-extend ka, ipapader mo na. Pero kung may chance na ibibenta mo yun parang araw, huwag mo ipapader. Yung kagaya na nga doon, may neighbor kami guys na yung bahay niya up and down. For sale nga yan up and down. Tapos yung katabi niya, parang sa amin, ang katabi niya, sa kanya rin. Property niya. Pero Pinamakuran ng kawayan, yung bilog na kawayan. Yung bilog, buo. buho. Ha? Buho. Bulo. Buho. Buho. Buho yung bilog. Hindi, bulo, tawag niya, bulo. Buho. Yung bilog na kawayan guys, pero hindi malalaki. Tapos ganon. Maganda, tapos may kubo. Talagang parang native siya tingnan. Gano'n na lang. Pero yung doon sa kabila, yung nga sinasabi namin, may pinto siya from outside, may pinto siya. Pero yung pinto niya, yung pinto ng sa loob ng bahay, Indoor. pati yung knob, parang nasa kaloob ng bahay. Tama. Kasi hindi niya pinatibag ito . Nee. No, yung
doon nga. Kumbaga doon pa siya dumadaan. Lalabas siya sa bahay niya. Yeah. Papasok siya doon. Pero ipapatibag mo to. Ano na lang yan, magpa-estimate ka if it's worth doing that. Ipatibag mo. Oo. Bakit hindi worth? Hindi, ibig sabihin kung magkano, mamaya napakamahal naman. No. Kahit ako lang, kaya kong tibagin yan Ano naman? Hindi nga. Tapos patutulungin mo Ay. ako. Ayoko. Hindi nga, sa totoo lang. Maso lang yan eh, tsaka yung I know, yung pero you sincere. don't have to. Dahil kasi pag ginanyan mo yan, pagod mo, hindi yan mababayaran. Injury, hindi mababayaran. Sakit ng likod, hindi mababayaran. Pagkatapos mamaya, pag ikaw tumibag, dumiretso. Nakibag lahat. Ay. Mag-collapse. Oo, wag na. Iupa na lang natin. Pero pa-estimate mo. Yun yung gumagawa doon, no? Pwede kong anihin yun. Pwede kong kontratahin. Tanungin mo sila. Yung nandiyan. Yeah. Kasi sa harap namin may, ayaw ko kung anong pinapagawa nila. Araw. Ha? Palalagyan daw ng bubong, tapos magpapalagay ng, ano ba yung sabi sa akin? Para reception, pagka may mga bisita. I-extend yung ganon. Oo, lalagyan ng bubong. Tapos may door din siguro. Yeah, no, service door. Okay. Ganon. Ganon din ang mangyayari sa atin kung ito, ipapaano natin, pero hindi tayo magastos. Hindi kasi tama, dahil kasi kung palalagyan ko ng pinto dun yun, galing tayo dito, tapos lalabas tayo sa gate, tapos papasok ulit ng pintong ganon. Di ba yun ang sinasabi ko nun, ibubutasin yun? Di ba? At saka kung binless ka, if God will bless us with that, furthermore, pwede mong, for example, ipagawa ka dyan kung ano pagawa mo dyan, okay na to na may opening dyan. May opening na, no? Sige, magpa-estimate ka dun sa mama. Hindi pa naman sila tapos, ano? Nandiyan na naman yan sila bukas. Ano ba bukas? Anong araw bukas? Ano ba ngayon? Thursday? Wednesday. Ha? Wednesday. Ngayon? O, di na doon sila bukas. Magpa-estimate ka kamo pagkatapos nyo dyan sa hapon. Pag uwi nyo na, daan ka kamo. Pa-estimate lang para alam natin. Saan niya kaya nakuha yung mga tao yan? Taga Gapan, Nueva Ecija yung mga gumagawa. Yung babae, taga Gapan. Ang asawa, German. Yun. Ngayon, yung kapatid ng babae... Chismoso! Alam niyo kung sinong asawa ng neighbor namin. Ay, marites na to, ha? Marites? Marites na to, Tapos? Sige, tapos yung kapatid ng babae, yun ang gumagawa dun sa kumbaga siya foreman dun. Pati sa paggawa dun sa loob ng bahay. Maganda yung bahay na yan, gusto ko. Bungalow din, no? Yeah, maganda. Gusto ko yung bungalow kasi ayaw ko na ng hagdan talaga. Kasi nga, nakita ko nagbutas sila, gagawa sila ng service door. Tsaka ako mahilig ako sa isyo-isyoso nga, pinuntahan ko. Ayun, kaya nag-usap kami. Kako, ikaw ang rito, ang namamahala. Sabi niya. Sino yun, babae? Yung babae. lalaki. Oh. Tapos sabi niya, kapatid ko niya yung babae, sabi niya gano'n. Yung nakatira dito, sabi niya gano'n. Oo, yung lalaki kako. Ano yun, bali brother-in-law ko, bayaw ko, sabi niya. Kako, ano siya, sabi ko. German, sabi. Ayun. Marites nga siya. Akala ko lang marites. Hindi ako gano'n, ha. Lang, talagang, pagka kasi gano'n may nakita ko, at siyempre, hingi ako ng idea, yung bang gano'n. Kasi nga, sila guys. Ano pa yung nila, pinasira nila. Ang bilis nila, Maso. Tsaka, Dug. Kanina rin, ang lakas din ng chainsaw. Miski ako nga, kaya kong gawin yan. Nahiga ako daw, matutulog sana ako. Naidlip naman ako, tapos nung dumating na si chainsaw, ay nako, nakakaano sa ulo. Yung pumapasok yung sa ulo mo. Buti naman, ito ng neighbor namin na night shift,
dumating siya, tanghali na. Patapos na sila. Oh. Or, hindi. Pagdating niya pala, wala na sila. Kasi pinapatingnan mo sa akin yung tinitibag doon. Dumating sila. So, teka muna. So, ang gusto mo, yung pagpasok ng gate na yon, yung may gripo na yon, yun mismo diretso na yon, hindi doon sa itaas nung No. pinatiles ko. Hindi na. Yung diretso na. Yes. Okay. Isn't that better? Yeah. That's better. Tapos wala na yung sarado kasi Wala na. Tagus na sa atin. tagus na yun sa'yo at saka may fence naman na yun. No. Gusto ko magtanim-tanim. Yung makakain na tanim, Alam mo, kailangan lagyan din ng no? ng door. Bakit? Anong klaseng door yung lalagay mo? Yung door natin dyan sa mga gilid. Oh, bakit lagyan ng door? Para at least May door. May door. Pwede rin. Kung ganyan lang, mura lang siguro yan. Oo. Mura lang. Gumagawa rin sila. Sino? Yun. Oh. Ay, oo, kasi sila gagawa ng ano eh. Hindi na yung malaki ha, yung kung ano lang yung lapad ng... Yung So, may gripo, diba? gripo na yun. Oo. Okay. Very good. Ayun. Para ang bakod na kawayan, diretso na. Ayun. Total, bali ang mangyayari, bali 4, 5, lot 4, 5, 6. So, ayun. Thank you, Lord. Amen. Pero pag nagsulat ka ng address mo, yung 4 and 5 lang. Oo. Hindi mo Okay. sasama yung 6. Hindi na. Wala pang ano yun, residential eh. Pamupat, dessert, Ano? please. Ito na yung dessert ko. Ano yung dessert mo? Oh, anything. Ano gusto Sige mo? na. Polvoron. Ang ice cream. Sarap. Mahilig siya guys sa ice cream. Sarap. Ice cream ring. Oo, kinain ko ang ano. Kaya pala ako busog. Kumain pala ako ng empanada. Habang isa na lang oh. Ay. Dinaya mo ako eh. Kumain ka, hindi mo ako binigyan eh. Busy na dun eh. Alam ko naman pagka tinawag Hindi, ka. yun nga, busy nga ako May dahil ginagawa ka, ayaw mo. dahil yung pagkatapos nung ginagawa nung mga yung puno, siyempre binabantayan ko kung ano kailangan, binibigyan ko ng inumin, ice cold with ice. Yung tubig nila. Kasi pagka naggagawa ka, kakauhaw yun. Tapos nasira na naman yung topping, yung Graham crackers. Yeah, buo. Yes. Wow! I think so. Pengin mo ng napkin. I think so. Right? Napkin. Thank you. Ito pa. Oo, siyempre, kukunin ko yan. Kaparty yan eh. Party ng ano yan eh. Ay, bastos. Tumawag kanina si JR guys, narinig ko sila nag-uusap. Sabi niya, but I worry about you, Jay. Sabi niya, Dad, I'm 25. I'm okay, Dad. I'm okay. Ay! Sabi ko, paano kasi Jay? Sabi ko, you are daddy's ano. Sige na, kain nga rin ako. You are always gonna be daddy's baby. Kaya he worries about you. I know. Sabi ni Jay. Ay, ang dami oh. Ay, kaya ang juicer ko, hindi pa dumarating. Yung tamis niya talagang ayos na ayos, hindi matamis. Paano hindi ko nga sinunod yung recipe?
Kalahati lang ng kondensada. Tsaka ano nito, difference talaga. Dahil kasi yung all-purpose cream dito, masarap. Malasa siya. Huh? That's it. Sarap. Magsalita ka. Mm. Sarap na. Nakuha ko siya. Hindi ko messenger din ang gumawa nito. Pagka ayaw na, may Yes. mo ulit. Kaya sinasabi ko masarap. Dahil hindi siya, kahit hindi dahil siya kasi gumawa, kaya sinasabi masarap. At saka, sa ilang dekada ko siya kilala, alam ko kung binobola niya lang ako, or, you know, he just wants me to feel good. Alam ko nung totoo siya, nung totoong nagugustuhan niya. Busog na ako. Thank you, Lord. Kaya pala ako nabusog. Kasi kumain pala ako ng empanada. Kanina. Dahil, akala ko lalabas tayo nung hapon na. Sabi ko, kakain muna ako ng empanada. Daya mo, hindi Dahil kasi hindi ako nag-breakfast eh. Daya mo kumain ka, hindi mo ako binigyan. Busy ka nga. At saka kasasabi mo lang nabusog ka, kumain siya ng yung fruit na yun. Na ayaw ko. Guyabano. Ayaw ko guys ng guyabano. Parang ako kumakain ng bulak. Okay ang lasa. Kaya lang kangunguya mo. Ang hirap lulunin. Para talaga siyang bulak. Pero siya gusto niya. Lagyan kong ice. Tsaka Gatas. gatas. Dati may puno kami ganyan. Sino lang kumakain ng bunga? Si mama. Atis. Yung ano ko. Atis. I like atis. Ganun din. Gagawin ko, lalagay ko sa baso. Lagyan ko asukal, gatas. Yung atis ng Taiwan na taga dito kalalaki oh. Sarap. Malaki pa minsan. Yun, gusto ko yun. Kaya ginagawa ko sa guyabano. Guyabano. Pero hindi ka na, parang cotton. Hindi. Ha? Hindi ka nahirapan lulunin? Wala mo naman mabuti. Kaya nga sa kangunguya mo na wala na yung lasa, tapos cotton na lang natira. Hindi naman. I don't like it. Pwede akong kumain pero pwede kaming hindi magkita for the rest of my life. Isipin mo may bunga kami yan. May bunga. May puno kami dati. Dalawa yata ang puno namin. Ang tawag namin dyan, babana. Babana, guyabano. Hindi ako makain. Hindi ko type. Matamis. Nakatikim ako pero hindi. Pag meron, hindi ako. Merong Oreo. Excuse me. Ilang pagkakain mo na, nag-antok ka na oh. Sarap. Ano pala yung pagluluto, sinasabi ko sa'yo, para gusto nilang gawin. Pagkagawa ko ulit. Pagkaubos, ha? Anong gusto mo pang flavor? May mango flavor. Yun. Pwede, ha? Kaya mas maganda sana kung talaga may mango ka. Bili tayong mango. Matamis. Mango flavor yun, masarap din, no? Pwede rin buko. Yun, buko na lang. No.
Pwede mo rin gawing buko pandan flavor. May kondensada na buko Mm. pandan flavor. Ay, Yun. kaya, Yun na lang. buko pandan. No? Ay, bumili ka ng ano. Meron Siguro tayong buko mga- pandan Meron, ha? Meron na tayo. Kondensada? Pengen Na kondensada? Mm. Meron nga. Ano na lang, yung bumili kang buko. Kaya ubusin mo muna to. Alam mo, gagawin mo buka sa linggo. Bigyan mo yan si ano, pag kumain sila. Ay, pag kumain sila. Pa-snackin mo sila ng ganyan. Ibalot natin sa foil isa-isa. Pero sabihin mo kainin nila, akala nila tinapay, mamaya matunaw. Eh, masama no, no? Kung halimbawa mo, busy sila, gawa. Tapos binigay ko, oh, ito, para meron kay, pang para snack. No. Tapos hindi kinain. Hindi, tapos, di kinuhang ganyan, busy. Bubulsa ngayon. Trabaho. Pagkukunin nila. Nasaan? Nalusaw dito. Kaya nga sabihin mo ice cream yan, kaya para kainin nila kaagad. Oh, Para maubos, para makagawa ko ulit. yeah. Malulusaw sa kamay nila, oh. Bukas abangan mo yung mama para makausad na tayo sa ating project para mabili na natin yung kubo. Regards then, Jarvie. Sa kubo namin pagpagawa sa'yo. Di ba tama yun na ipagawa natin, hindi natin kukunin yung kung anong meron na doon. Papagawa natin. Para bago, no? Hindi naman tayo nagmamadali eh. 7 to 10 days. Pwede na yun. Within 2 weeks, delivery na daw yun. Pero sabi niya, pagka i-deliver na, punta tayo dun para, kasi tinignan ko sa Facebook niya, may video na sinasampan nila sa sasakyan, sa truck. Ganda. Para ma-video natin. From to. Ganda. Parang bayanihan sila, oh. Ang ganda. Hanggang sa ibababa mo sa Ano? Kung busy sila, sino? Yung mga tao? kahit tatawagin ko si Jeff. Sino Jeff? Si Jeff. Oh. Bakit si Jeff marunong? Nasimento siya eh. Pwede si Jeff na lang. Kaya we'll see. Titignan ko. Kaya lang minsan si Jeff yung busy din. Siyempre mga medyo bata-bata pa sila eh. Wala Kumbaga na rin pala pagkatapos nilang magtrabaho, kumbaga they want to do whatever. Ayaw na rin nilang, yung after dun kay engineer, papasok pa sila dito sa atin. Kaya minsan nag-a-absent din nila. Kasi kumbaga mga kabataan yan eh, lalo pa siguro kung sweldo time. Mag-happy-happy na yan after work. Kaya nung minsan nga na may pinapatrabaho kami dito, tapos babalik dapat the next day, sabi niya, wala, alas 9 na wala na, tinawagan yung si engineer. Engineer, wala pa si ganito. Sabi niya, ay, uminom pala. Sabi niya, ngayon ko lang, may lang nila sinabi, no, hindi daw pumasok. Uminom yata kagabi, hindi na nakabangon. Ay, buhay Philippines. Magpasalamat tayo ulit sa Panginoon Diyos. Thank you, Lord, for all the Amen. blessings, for this food that you set before us. Thank you very much for the protection and guidance, for healing all the people that who are sick. And thank you very, very much. Please protect us all, guide us all, save the whole world, and forgive all our sins. In Jesus' name we pray. Amen. Amen, Lord Jesus. Tapos sa inyo, wala na kami sasabihin kung hindi, we love you all. Bye-bye. Oh, click na, click like button. Mwah. Oh, We love you guys. Click na, Ay, click teka, na. sandali. Meron ako. Ayo nga pala, tama. Oo. Sandali guys, important na mga hello. Ating mga shout out. Okay. Shout out kay Jeremy Del Mundo. Shout out.
Saan daw sila? Taga Magalang. Barrio San Ildefonso, hello! Barrio San Ildefonso, Magalang. Hanggang ano lang kami, Magalang Road. Hanggang doon na kami, sa road lang kami. Hindi na kami nakaabot doon sa Magalang mismo. Pero maraming salamat. Dana Barreto from Northern California. Hi, hello. Dana! Shout hello out! sa inyo. Rhonda Samson, sabi niya, sana ma-vlog niyo po yung juicing na ampalaya, pampababa ng glucose. Pagka ano na, hindi pa na-ship eh. Na-order ko na, isi-ship pa bukas. Tapos dadating between that time and February 3. So, pagka na ano na, mag-juicing. Shout out, Dana. Taga-saan siya? Dana Barretos, Northern California. Ito, Rhonda Samson. Rhonda Samson. Pinoy Life in Texas. Hello, Texas. We love you, Texas. Taga Arizona. Sino yung taga Arizona? Yung pinsan mo? Si baby, Lizelle. Lizelle at si... At saka Chris. At mga bata. From Phoenix, Arizona, ha? Karel Valera. Hello sa inyo. Sino? Karel Valera. Karel Valera. Shout out. Tapos shout out din kay Bong and Ems from Redlands, California. Ayun. Yung nagkatapit niya. Bongs and Ems. Bong and Ems. Bong and Ems. Ano yan yung na-meet ni Jingjing? Ayun. Hello sa inyong lahat. Sa inyo, yung mga hindi na namin maibabanggit kasi napakarami nyo pag isa-isa namin kayo. Pero nandito kayo, nakaprogram sa puso. Josephine Williams. Tapos din kay sa mga Pangilinan family sa Kapaya 1, mga family ni Josephine Williams. Ayun. Tensi and David Cumia from Laguna. Ayun, shout out sa inyo. Hanggang Laguna na tayo, guys. Pag napadaan kami dyan, punta kami sa inyo, ha? Di ba friend tayo sa Facebook? Tensi. I think we're friends sa Facebook. Tapos shout out din, yung yung mga dati na nating friend, guys, pag hindi na-mention, basta mahal namin kayo, guys. Hindi sa nakakalimutan namin kayo. No. Sa friends ko sa work before, si Bart and Sel, ang mama ni Sel at mga kapatid na nandito sa Philippines, nanonood sa atin. Maraming salamat. Thank you. Anisha and Malvin, hello. Hello. Kay Raquel from New York, kay Jing Solis from California, kay Myrene and Brian, also kay Brian and Darlene and Brian. Nakakalito kasi Myrene and Brian. From Big Darlene. Island. No, anong Big Island? Taga Big Island sila. No, Pulong Maragul. Akala ko. Nandun kasi sila sa UK. Di ba Pulong Maragul, Big Island? Di ba? Malaking isla. Okay, guys. Shout out sa inyo. Okay? We love you all. Bye-bye. Hello, Tiger Lily and Meng. Hey, hello sa inyo. Miss Malabon. Miss Malabon. And family. Si Mosni, si Roy. Si Ompong Masipag. And wife Marlene. And sister Irene. Si Guy. Madami na nating naging friend, ano? Oo. Si Guy. Si Guy and Ann. Okay, guys. Bye-bye. Okay, thank you. Bye-bye. Hindi namin masya-shoutout lahat. Basta't nandito kayo sa puso namin. Yes, we thank love you. all. And we appreciate every comment. Ayan. Thank you. Ayan. Dito. Thank you, guys. Bye-bye. God bless you all.